Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi po naman po ang karunungan din po sa inyo. Sana po ay magpursige po kayong tumutok dito sa Iwagan ng Pangasinan at maki-subscribe, paki-like and share po. Paki-follow na rin po ang aking Facebook page po, Iwagan ng Pangasinan. At tatanin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sana po ay magpursige po kayo ang manalangin sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat para gabayan po tayo sa ating pang araw-araw na ginagawa at gabayan po tayo sa araw-araw na pagkahilingan po. Ang ibabagi ko po sa inyo ay kaligayahan sa magandang pagsusunuran ng buong pamilya po. Yan po. Sana po unawaan nyo po at gamitin po lamang sa tamang pamaraan po. Yan po. Ang pamamaraan po ito ay isulat lamang sa pirasong parchment paper ang orasyon na ito. Tapos nyo po maisulat sa parchment paper po ay konsagrahan, buhayin at binyagan po. Pagkatapos po mga konsagrahan po o mabinyagan ay ilagay po sa tig-isang apat na sulok ng inyong bahay. At ang ikalima po ay naman ay ilagay sa likod ng pintuan ng inyong bahay. At maasahan po rin ninyo ang magandang pagsusunuran ng buong pamilya, pagmamahalan ng buong pamilya. Ulitin ko po, bumili po kayo ng parchment paper po at gupitin ng 5 piraso po. Pagkatapos po ay sulatan po ng orasyon. Kada isang parchment paper po ay sulatan po ng orasyon. Pagkatapos po ilatag po yung orasyon na yung sinulatan po, konsagrahan, buhayin at binyagan po. Pagkatapos yung mga konsagrahan, buhayin at binyagan po ay ilagay po nyo sa sulok ng mundo, 4 na sulok ng yung bahay po. Lagay po nyo sa sulok ng bahay. At pagkatapos po mailagay po yung pang-5 po na po ay ilagay po nyo sa likod ng pintuan po, yung pinapasukan, nilalabasan po. Yung parang main door po ang ibig kong sabihin po. Doon nyo po idikit. Pagkatapos nyo maidikit po ay maasahan po ninyo na ang yung buong pamilya po ay magandang pagsusunuran at pagmamahalan ng buong pamilya po. Wala pong away-away po. Kung gawa nyo po itong prosesyon na po ito ay maganda po ang pagsunuran po yung buong pamilya. At kahit na pong may pumasok na negatibo po sa inyong bahay, hindi po kayo mag-away-away po dyan sa inyong bahay. Kaya dapat po ay kung maniniwala po kayo dito sa ginawa ko pong sinulat ko pong binagyo po sa inyo, ay makakamtan nyo po kung matiwala po kayo sarili po. Narito po ang orasyon po. Guhin, urari, hasa, iraro, nihug, lakhat, takal, magti. Ang susi po ay Admon, Lili, Li. Amin, Jesus. Isulat nyo po sa gungpit po kayo ng 5 parchment paper po at isulat po yung orasyon po. Maganda po ang pagsulat nyo po ay yung red ballpen po na hindi po pa nagagamit. Yung pagsulatan nyo po ay kayo lamang po ang unang magsusulat po dito.
Huwag po kayong kumuha ng ballpen na red po na nagamit na po sa iba. Dapat po pag ginamit po nyo sa spiritual po yung ballpen po ay sa spiritual lamang po gagamitin po. Huwag lang sa iba. Yan lamang po. Mas maganda mabisa po ito. Pagkatapos nyo po maisulat po sa 5 piraso po na parchment paper po ay konsagrahan, binyagan, at buhayan po. Yan lamang po ang po. Tapos ipiling nyo po idikit po sa 4 na sulok ng mundo. Ay 4 na sulok ng yung bahay. Sorry po. Pagkatapos po yung panglima po ay yung main door po. Doon nyo po idikit po sa likod ng inyong pintuan po. Yung pasukan at labasan po. Yung tinatawag na main door po. At kakasi po sa inyo ang makapangyarihang pagmamahalan ng inyong buong pamilya. Wala po kayong makakamtan pong away na sa inyong pamilya. Palagi po kayong maraming blessing po na darating po sa inyong buhay. Maraming salamat po.